Oh, mayroon pa. Oh, mayroong malaki. Oh, mayroong sarap yan. Bang Sarap sa tinula. buti sa katawan dito. Walang kolesterol. Buti kadami tayo para kabili na yung Yes. tayo ng bigas. Kasi bagyo dito sa Mindanao eh. Hirap ang mga kapatid natin dito sa ibang dako ng lugar. Ngayon ang kumalma ang bagyo, mga idol. Ngayon lang tayo nagkalaot. Oh, lamba na mga kapatid. Masarap yun. Masarap sa tinula, sinabaw. Mamsa mga kapatid. Ah, nga, rin ang sayo. Orang banak. Oh, banak. Para sa sinabaw, mga idol, sinigang. Sumisikat na ang araw. Mahalon mga idol. Hello mga idol, good morning sa inyo. So nandito kami ngayon sa dagat. Aming puntahan ang aming fish net. So tingnan namin kung marami ba itong isda. So tayo na. Oh, yung mga idol, yung tiyo ko, sama ko sa aking video. Wow! Oh, mayroon na isa. Doon. Oh. Maliit yan. Maliit lang muna. Kaya mayroong malaki dyan sa ano. Kita isa. Isa, maliit man. Ay, ikat ka rin po niya. Ikat ka, isa. Ito na isa. Putian. Maliit. Kilaw-kilaw. Basta doon sa dulo, maraming malaki doon. Kilaw-kilaw sa. Para kinilaw na yung mga idol. Crab. Ayun. Crabs. Alimasag sa Tagalog. Maatrap man eh. Mga gat yan. Ingat kayo. Masakit sa kamay. Oh, Oh, mayroon isa. maliit man mga idol. Oh, mayroon pa. Oh, mayroong malaki. Oh, mayroong sarap yan. Bang Masarap sa tinula. buti sa katawan dito. Walang kolesterol. Buti sa katawan, mga kapatid. Buti kadami tayo para kabili na yung Yes. tayo ng bigas. Kasi bagyo dito sa Mindanao eh. Hirap ang mga kapatid natin dito sa ibang dako ng lugar.
Ngayon ang kumalma ang bagyo mga idol. Ngayon lang tayo nagkalaot. Ayan eh. Liit yan, maliit. Sana may banak. Ang naman. Malaking bangos. Titian again. Para pang kilaw-kilaw mga idol. Gabi, gapon to to. Hapon yun. Good hapon. Sam, liit. Lukin. Kasi wala. Oh, tigi. Oh, dito, mayroon na ng malaki. Oh. Ayan. Lambana. Yan. Oh, lambana mga kapatid. Masarap yun. Masarap sa tinula, sinabaw. Oh, mayroon pa isa. Liit yan. Inggit. Paano? Oh, mayroon pa isa. Danggit, masakit sa kamay ang tinik. Butiti. Oh, Maganda si Kinila. Maganda si Kinila. Kinila. Oh, ano yung klaseng isda yan? Purot man. Nah, Uwas. Ano? Kinain ng mga crab. Kunan na ng mata. ng mata. Bis. Bis. Ilukon. Oh, tara, sari mga kapatid. Oh. Tara, Kamata mo, skarte ang istorya. Oh, ito mga idol. Malaki na to. Meron pa. Sari. Istorya. Sari, pamsa. Pamsa mga kapatid. Wow. Ah, yun nga, yung mangsa yo. Pamsa. Ah. Dagat. Ganda mo. Yung mga idol. Naunahan tayo ng mga amigo natin. Salin-salin na lang nabilin. Sagis bagyo. Siguro nagugutom sila kasi bagyo. Kumuha ng pang-ulam. Oh, yan. BF nito ha. Wala ng mata. Parang kagabi pa ito.
Tayo balik. Kulay ba? Sa'yo pa ng tuloy. Ingat kayo. Oh, crap. Kunin natin yung palaa kasi ngagat ito. Ulo na lang. Malon. Malon mga idol. Hindi pa nahurot ang bagyo. Naubos. Yan, ano yung daan yan? Gab, apon. Kung sa adlaw. Katon, ta nindot Gapon sa juhon. buntag ba? Gapon sa hapon. Gamay ito. Sunod may bagyo ba? Oh. Uy, tigwalo, pistot. Piste, kedako. Pero gwardiya dito sa dagat yan. Ganting! Ganting! Na? Bakit na? Kasi yun dyan. Ay. Oh. Isa, banak. Banak, mga kapatid. Parang banak. Isura na lang. Oh, banak! Para sa sinabaw mga idol, sinigang. Para sa masarap na kainan sa umaga. Sumisikat na ang araw. Dapat yung isa na riyan. Saan ka mga kapatid, oh? Saan? Nauli yung araan. Maalon mga idol. Ikaw man lang ba? Naubos naman ito ng mga isda. Wala nang laman. Ang banak. Oh, muna. Ihatag na lang ni sila ha, ibigay sa kanila. Ang aking idol ng tinik. Buhay pa. Magbuhay ang ikog, ang buntot. Sinsa na kayo sa mga Tagalog na mo mga salita mga idol kay kabalintong balista yan. Oh no!
Sangko na yun. Maliit lang talagang huli natin ngayon mga idol. Kasi ano, okay na yan? Hindi na ka muna na to yan.